po, mag-recap tayo. So ito yung topic natin for the whole month of October, di ba? Ano nga po yung ating theme for the whole month? O yan, hindi yata kayo marunong magbasa. Sabay-sabay po. 1, 2, 3. Ayan, so nung first week, napag-aralan po natin yung vessel of honor, genuine servants of God, pangalawang week. At last week po ay natake natin yung God uses ordinary. At ngayong hapon naman po ang pag-aaralan po natin ay sabay-sabay. Ayan, serve God wholeheartedly. Sabi ko naman sa inyo, puro puso. Kita niyo yung drawing ko, may puso rin. Amen. Yan po yung sa nabasa natin sa Deuteronomy chapter 10, verse 12. Amen. Sige po, pag-aralan natin. Ano ba yung sabihin ng salitang wholeheartedly? Masyadong mabigat yung salitang to. Basahin natin. Sabi dyan, completely and sincerely devoted. Complete. Amen. Pangalawa, sabi dyan, determined. So yung isang tao daw na wholeheartedly na naglilingkod sa Panginoon ay determinado. Ibig sabihin, hindi siya susuko, ano man yung nangyayari, ano man yung pagsubok, determined. Pangatlo, free from all reservations and hesitations. Ibig sabihin, kaya nga huli. Wala tayong dito sa sarili natin. Amen? Kumbaga lahat, ibibigay natin, wholeheartedly. Pang-apat, ang sabi dyan, napakaganda, sabay-sabay, undivided. Ayan, undivided. Ibig sabihin, hindi siya nahahati sa maraming bagay, kundi nakafocus lang siya sa isang object of worship. And lastly, without uncertainty. Walang doubt. Without uncertainty. So yun yung mga bagay na mga salita na para mas maintindihan pa natin yung salitang wholeheartedly. Kasi yun yung pag-uusapan natin sa buong 1.5 hours. Walang nag-react. Amen. Sige, ngayon may question ako. Ang gusto ko lang, ang sagot na tataas lang yung inyong right hand. Okay? Tapos magsasample kayo. Sabi dito, yung question ko is, who among us is serving the Lord in the ministry? Can you raise your right hands? Sige po, yung mataas, yung proud. Kasi kaka-receive nyo lang ng mga gifts last week, di ba? Kaka-appreciate lang. Amen. So halos 3/4 ng church ay nagsaserve sa iba't ibang ministry. Yung susunod kong tanong, hindi nyo na kailangan magtaas ng kamay, pero gusto ko lang pakinggan nyo and evaluate yourselves. Okay? Sabi rito, sa mga nagtaas ng kamay na nagsaserve sila sa Panginoon, who among us can say that you are serving God wholeheartedly? Hindi kayo kailangan magtaas ng kamay. Sa tingin nyo, sa mga nagtaas ng kamay kanina, sabi nyo nagsaserve kayo sa Lord, nagsaserve ako sa Lord, pero who among us can say na talaga yung service na binibigay natin sa Panginoon ay kabilang sa lahat ng ito? Ako personally, nung pinakita sa akin ng Lord tong message na to, medyo sabi ko, tama ka naman Lord. Kasi hindi ko talaga nabibigay lahat. Although meron ako, at alam kong kaya ko, capable ako kasi binigyan mo ako ng skills and talents, pero hindi ko talaga nabibigay lahat. Kumbaga minsan meron tayong mga, alam mo na, marami nangyayari sa buhay natin. So ngayong hapon, sana ma-remind tayo ng Panginoon through this message na mabigay talaga natin yung service na karapat-dapat sa Panginoon. Sabi nga doon sa word is whole. Kaya medyo naiiyak ako kasi yung kanta natin kanina, may part doon na serving you for all eternity. Kasi na-imagine ko yung buhay ko, Lord, eto na lang ba ako? Parang gano'n. Pero natutuwa ako sa Lord kasi nga, sabi ko, nasa tamang lugar naman ako. Kumbaga, hindi ko man ma-hit lahat ng mga dreams ko, yung mga plans ko dati, pero alam ko nasa tamang lugar ako, nasa tamang place ako. Kasi alam ko na naglilingkod ako sa Lord. Pero ang target ko sa buhay ko is ito nga. At sana yun din yung maging goal ng buhay natin na mabigay natin yung wholeheartedly para sa Panginoon. So ngayon, ano ba yung pag-aaralan natin at pag-uusapan natin ngayong hapon? Sabi dyan, ito yung tatlong mapag-uusapan natin. Why do we need to serve God wholeheartedly? Bakit nga ba? Bakit kailangan? Pwede naman na mag-serve lang, di ba? Basta nandiyan ako, nag-serve na ako, okay na yun. Ang tanong dyan, why? Pangalawa, what does it mean to serve God wholeheartedly? Ano ba yung sabihin ng pagbibigay ng buong puso mo para sa service mo sa Panginoon? And lastly, what does it take to serve God wholeheartedly? Okay, sige po, tayo mag-aaral. So background muna ng ating verse na binasa kanina, yun ay nasa Deuteronomy, Deuteronomy 10 verse 12.
So basta yun yung binasa natin kanina. Ang background niyan or setting is 1406 before Christ or BC. Ang background niyan is records Moses' words to the Israelites as they waited on the plains of Moab. Paano po ba pinapagana yung ilaw dito? Yung pinakataas? Yung pula, okay. Sorry. So ito yun. Nandito sila sa plains of Moab. Ang laki, di ba? Tapos sabi dyan, Moses begins by reviewing the events of Israel's journey from Mount Zion. Andito yung Mount Sinai, sorry. Tapos andito sila. So kumbaga yung book ng Deuteronomy, nire-review niya yung mga pangyayari, ginamit ni Moses si Lord, from Mount Sinai to the plains of Moab, kung nasan sila nung eksaktong time na yun. Sabi dito, it is a set of sermons preached by Moses to all Israel shortly before his death. Kasi nung time na to, yun na yung medyo matanda na siya eh. Medyo parang nararamdaman niya na siya ay mawawala na anytime. Kumbaga, pinaprepare niya na yung buong Israelites nung time na yon kasi nga, yun yung time na papasok na sila saan? Sa Promised Land. Ito lang yung Promised Land, andito na sila. At dito sila nagmula, kung saan sila nag-iikot, pero ito yung kanilang destination. So sabi, ano yung purpose ng book? Sabi niyan, it is a motivational sermon urging Israel's faithful obedience to the covenant law given 40 years previously at Mount Sinai. Di ba mabasa naman natin sa Exodus yung covenant law na binigay din ng Panginoon doon sa mountain na nag-aapoy, di ba? Andun sila lahat. At kung mapapansin natin sa Deuteronomy, na-amaze din ako kasi hindi ko alam dati, na meron din pala doon yung sa law. Kumbaga kasi nga ito yung repetition ng mga, parang ini-echo niya yung nanggaling sa Exodus at susunod na book. Kasi ang kausap dito ni Moses ay yung new generation Israelites. Kumbaga, nung sa Exodus kasi, mga naunang books, yun yung mga unang Israelites nakasama nung binigay yung covenant law. Siyempre, nakalimpas na yung 40 years, hindi naman bumabata yung mga tao, hindi nila na-maintain yun, di ba? Tumatanda sila. So marami na sa kanila ang nawala, marami na sa kanila ang namatay. So yung mga natitira na kasama ni Moses noon, although siya ay senior na, is mga bata pa. So parang mga tayo, bata. Tapos nga yung mga kamay ng mga bata. So ang kausap, si Kuya Bobby talaga yung naunang tumaas. So, sige, okay lang po yan. So ang kausap ni Moses nung time na to, sa book na to, yung sinasabing pag-preach niya, yung pagsasermon niya, pag-motivate niya, is yung new generation Israelites. Kaya kailangan niyang i-remind. Kasi yung mga nauna sa kanila, o yung mga magulang nila, alam yung covenant law. At alam nila yung bigat nun at kung ano yung mga detalye nun. Pero sila ng mga bagong generation, maaaring hindi alam. Parang sa atin, di ba, ngayon, yung mga naranasan natin, yung panahon natin, is for sure hindi yan naranasan ng mga bata ngayon. Hindi sila nagpiko, hindi sila nagtumbang preso, di ba? Hindi nila naranasan yung mga experiences natin. So, kailangan natin silang i-remind. Kasi ngayon, pagkapanganak ng bata, ano nang ginagawa? Tablet na agad, di ba? Cellphone. Kahit yung dalawang pamangkin ko, kita ko talaga na talagang doon sila. Imbis na naglalaro sila, kasama yung mga ibang bata, ang focus sila doon sa gadget. Yun yung generation natin ngayon. Which is, kailangan talaga natin silang i-remind kung ano yung mga magagandang bagay na meron tayo dati. Gets mo ba ako? Agree po ba? Say amen? Amen. So, tuloy tayo. So, nakuha na natin yung background. So, ito naman. Ito yung sinasabi ko na nabanggit doon, na ini-echo din sa Book of Deuteronomy. Sabi dyan, the greatest commandment. Lahat naman tayo, alam natin ito. Diba? Sabay-sabay nga po natin basahin. 1, 2, 3. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. Ayan, napakabigat, di ba? Kaya nga sinabing greatest commandment. Love the Lord with all your heart, with all your soul, and with all your strength. So hindi sinabi dyan na mahalin mo lang ang Panginoon kung ano yung kaya mo. Okay na yan sa Lord, tatanggapin niya ng Lord. Yes, maaaring sabihin natin pwede. Pero alam naman ng Lord na yung capabilities natin, alam ng Lord na may kaya pa tayong gawin para sa Kanya. Amen? So yung sitwasyon natin ngayon, alam natin na marami pa tayong kayang ibigay sa Panginoon. Amen po ba? Okay lang po ba kayo? Batiin nyo nga muna yung kapatid nyo. Kapatid! Kamusta? Kamusta yung puso mo? Okay naman daw po ba, sabi? Happy, happy? Amen. So, sige po. So, nakita natin yung greatest commandment.
Parang ang saya nyo na, kanina tahimik nyo ah. Tama na po, focus tayo, focus. Okay, nakita na natin yung greatest commandment. Ngayon naman, ito yung unang tanong. Sabi dyan, why do we need to serve God wholeheartedly? Bakit ba kailangan? Bakit ba kailangan yan kapatid na mag-serve tayo sa Panginoon ng buong puso? Pwede naman kung ano lang yung kaya natin. Kasi tao lang naman tayo eh. Pero sabi nga dyan, we are not only commanded to love and obey God with all our hearts, but we are also commanded to serve Him with all our hearts. So hindi natatapos yung commandment ng Lord na mahalin mo ako ng buong sarili mo. Hindi lang natapos doon at period na. Kasi kung ganun lang yung gagawin natin, so Lord, mahal kita, ayan, tapos na yon. Pero sabi nga, we are also commanded to serve Him with all our hearts. So punta tayo doon sa ating key verse. So sa lahat po ng may Bible, pwede po kayo magbukas at meron naman po tayo sa screen. Sabay-sabay ulit natin basahin. And now, teka lang po, parang ang labo. Sabay-sabay. Gusto ko yung malinaw, yung maintindihan ng lahat. 1, 2, 3. And now, Israel, what does the Lord your God ask of you, but To fear the Lord your God, to walk in obedience to Him, to love Him, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul. So eto na si Moses, nagsasalita na siya. Malapit na akong mamatay. Mga Israelites, makinig kayo. Ito yung sinasabi ng Panginoon sa atin, buhat pa nung 40 years ago. Sabi dyan, what the Lord your God ask of you, but to fear the Lord your God. Yes, check, ginagawa natin. Fear the Lord your God. Nasa checklist natin yan. To walk in obedience to Him. Yes, sumusunod naman ako kapatid. Okay ako, love, fear, tsaka obedience. Okay ako dyan. To love Him. Oh, mahal na mahal ko si Lord. Mahal ko nga yung katabi ko eh. Pero yung panghuli yun yung mabigat. Sabi dyan, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul. So hindi lang pala dapat mahal natin ang Panginoon ng buong pagkatao natin, kundi kailangan din pala natin siyang paglingkuran ng buong pagkatao natin. Diba? Parang mabigat naman ang hinihingi ng Panginoon sa atin. Pero sabi nga, yan yung nire-relay ni Moses sa mga Israelites. Kasi nga, ano ba yung danger nung pagpasok nila sa Canaan? O sa Kanaan. Ano yung danger nun? Maraming iba-ibang nations na sasakupin sila o tatalunin at meron silang mga Diyos doon sa pupuntahan nila. So ang fear ni Moses o yung iniisip ng Lord is kasi nga yung mga Israelites mabilis silang masway, di ba? Mabilis silang magbago, mabilis silang masway. Parang gano'n, di ba? Paikot-ikot kaya nga sila nagtagal ng 40 years sa wilderness, di ba? So kaya nire-remind uli ni Moses yung mga Israelites na ito nga, yung sinasabi dun sa Deuteronomy 10, verse 12. So, kumbaga parang inuulit niya uli, ini-echo niya yung mga sinabi dun sa mga naunang mga Israelites at sinasabi niya sa new generations. So, pangalawa, sabi dyan, what does it mean to serve God wholeheartedly? So, ito na nga, nabanggit natin kanina. Ang sabi dyan, we are commanded to serve God only. Ang paglilingkuran mo lang sa buhay mo ay ang Diyos lang. God only. Bakit? Anong sabi dyan? Our God is a jealous God. Nabanggit yan sa Deuteronomy 4:23-24 and Deuteronomy 6:15. Sabi nga doon, jealous yung Panginoon natin. Kasi nga ayaw niya ng may kahati. Gusto niya, pag siya lang. Di ba? Kayo papapayag ba kayo na dalawa kayong minamahal yung minamahal nyo? Diba hindi? Kailangan siya lang. Yung isa, bukas naman. Hindi yan. Sorry, erase. Sabi dyan, relax. Sabi dyan, we're commanded to serve God only. Bakit? Sabi dito, ano yung dapat natin gawin? Make a commitment to put Him first above everything else in your life. Jealous nga si Lord sa time, sa mga bagay na meron tayo. Sabi dyan, kailangan talaga natin gumawa ng commitment o maging committed tayo to serve Him and put Him first. Hindi ako masyadong itaas. Sabi dyan, put Him first above everything else in your life. Yun yung gusto ng Panginoon. Siya yung laging priority mo. Sa umaga, pag-ising mo, serve sa Panginoon. Para tayo nag-serve sa Panginoon, inibigay na natin yung sarili natin pag-ising pa lang. Sa bawat ginagawa natin, andun lagi na siya yung priority. Sa bawat desisyon natin,
Dati, nung wala pa tayo sa Lord, wala pa tayong wisdom galing sa Lord, inuuna natin yung plano natin. Ano yung ako, saka siya din, pwede na rin. Pero ngayon, nasabi dito, above everything else in your life. Yun yung essence. Kasi nga si Lord yun eh. Siya yung nagbigay ng buhay mo. Hindi naman yung, sige, galing ka nga sa magulang mo, pero nanggaling yung buhay natin sa, siya yung creator natin. So marapat lang, naibigay natin sa Kanya yung the best ng lahat yung meron tayo. Okay. So ano pa ba? Ano yung sabi sa susunod na verse? Sabi sa Deuteronomy 6:13, fear the Lord your God, serve Him only, and take your oaths in His name. So yun na nga yun. Kasi yung fear ni Moses sa mga Israelites, sa pag iniwanan niya, maraming ang gods na wino-worship yung mga tao doon sa Canaan, baka masway sila. So ano ba yung mga sinasabing idols? Kasi tayo ang iniisip natin sa idols ay yung nakaraan nating pinanggalingan. Mga rebulto, mga estatwa. Ngayon, hindi naman natin na ginagawa, di ba? Taas nga yung kamay ng mga gumagawa pa noon. Pwede na po kayo lumabas. Di ba? Kumbaga, yun yung dati nating kinagawian, di ba? Yun yung pinanggalingan natin. Na nag-worship talaga tayo sa, literally sa mga idols. Pero ang sinasabi naman ng Bible, hindi lang yun eh. Ang idols ngayon, electronic na rin. Di ba? Masyado ng high-tech. Advanced na rin yung mga idols. At maaaring marami sa atin, akala natin, hindi na nga tayo nag-worship doon sa mga estatwa na yun, pero meron tayong nagagawa sa buhay natin ngayon na still nag-worship pa rin tayo sa idols. So maging aware tayo doon kasi ang sinasabing idol is yung mga bagay o yung mga tao na nagte-take away ng heart natin from God, papalayo, papunta doon sa isang bagay. So lahat ng bagay na nagpapalayo sa iyo sa Panginoon, we consider that as an idol. Idol yan. Kung mas marami kang na-Facebook, na-Instagram sa isang araw kaysa na-devotion, kapatid, sa ayaw mo sa hindi, nag-worship ka sa idol na yan. So maging careful tayo. Kasi minsan naisip natin, wala nga kami picture sa bahay. Hindi na yun kasi born again na ako, wala nang idol. Pero ang dami naman ng Facebook. Nauubos naman yung time mo sa maraming bagay. Sa work, sa pamilya, sa career, sa finances, kumbaga doon ka naka-focus yung buhay mo, doon naka-align. Kung ano yung, sige mag-church naman ako, pero kailangan mag-focus tayo dito sa pera. So, mag-ingat tayo doon kasi nga, nagiging idol din natin siya nang hindi natin nalalaman at doon nakaka-sneak in yung kaaway. Nakakala natin ang idol lang is yung mga ginagawa natin dati. Okay, tuloy tayo. Sabi sa pangatlo, ito pa, isa pang verse. Sa 1 Samuel 12, verse 24, ito naman, kinakausap naman ni Samuel yung mga Israelites ng time niya. Kumbaga siya ay, ito yung parte ng farewell speech ni Samuel. So siya ay namamaalam na kasi matanda na rin siya. So normally, pag matatanda na yung mga naghahabilin, di ba? So, ito rin yung time na kung saan magpapaalam na si Samuel, tapos ito rin yung time na nanghingi ng king yung mga Israelites. Kasi sabi nila, bakit yung iba may kings? So sila rin, kailangan din namin ng kings. So binigay na yun ng Panginoon, kumbaga sinunod sila, pinagbigyan, at ito yung reminder ni Samuel sa mga Israelites. Sabi dito, be sure to fear the Lord and serve Him faithfully with all your heart. Consider what great things He has done for you. So sabi niya, huwag niyo kalimutan yung mga marvelous things na ginawa sa inyo ng Panginoon, yung mga unang-una pa simula sa mga ninuno nyo. At paglingkuran niyo siya, ano yung keyword, yung salita? Faithfully. Pag sinabing faithfully, ilan ba yung pinag-uusapan natin? No? Yan na naman tayo. Diba? Sa isa lang, nakatutok lang kayo, serve Him faithfully. Huwag niyong paglingkuran lang yung mga kings kasi magkakaroon na sila ng kings. Pero, ang paglingkuran natin ay ang Diyos lang. Okay. Bilis tayo kasi sabi ni Pastor, ano lang daw, 20 minutes. Okay, number 3. Sabi dyan, what does it take to serve God wholeheartedly? Yan, medyo mag-pay attention kayo sa mga susunod kasi ito na yung mga bagay na i-remind tayo ng Panginoon. Kasi ako nung ginagawa ko din itong message na to, habang pinapakinggan ko yung Lord one by one, talagang personally talagang applicable sa akin at sa ating lahat. Walang makakalusot dito. Sabi dito, paano ba mag-serve sa Lord wholeheartedly? Sabi dyan, it takes time. Number 1. Ito yung minsan, although mali, pero naisip ko na bakit nga ba nauubos yung off ko sa church lang? Sayang naman.
Kasi minsan naisip ko na pag ang off ko ay Saturday, di ba remember pag panggabi po ako Saturday, ang haba ng time ko, matulog, pwede akong magawa ng kahit na anong gusto ko, pumunta ko saan ko gusto pumunta. Kapag meron ako talagang off na masasabi kong pahinga. Sabi ko, bakit nga ba inuubos ko yung time ko the whole day, aga kong gigising, gabi na uuwi, para lang doon sa ginagawa natin. Pero alam niya naman yung dahilan, di ba? So sabi niya, it takes time. Ito na nga yung nabanggit ko. Energy, kailangan. Energy part yon. And sincerity on our behalf to serve God. So merong requirement. O meron tayong kailangan gawin para masabi natin na pinaglilingkuran natin ng Panginoon. Sabi rito, when we really want something so bad, pag meron kayong talagang gustong-gustong mabili na damit, na gadget, na musical instrument, sabi dyan, di ba? We will spend our time, our money, and our effort to obtain yung bagay na yon. Nakaka-relate ba kayo? Halimbawa sa sapatos, bagong labas na naman ng sapatos, gusto ko talaga yon. Sige, kahit di na ako muna gumastos next month, bibiling ko yung pag-iipunan ko yan. Kasi nga, gusto natin. So, ang tanong dyan sa huli, sabay-sabay po nating basahin. 1, 2, 3. Yan. So, paano naman sa Panginoon? Kailangan ba, ganun din ba? Wala namang pinagkaiba dapat pag sa Panginoon, di ba? So kung paano dapat natin ginugusto yung mga earthly things, dapat mas ganun yung energy natin, yung passion natin, yung sincerity natin, yung time na ibibigay natin kung para sa Panginoon. Which is, alam ko, personally, lagi ako nakatingin sa sarili ko, hindi ko talaga na bibigay yung buo. Although meron tayo, pero minsan, nag-decide tayo na gawin yung mga sarili nating bagay. Pero sabi nga, i-remind tayo ng salita ng Panginoon, na maging, kumbaga, wag nating ilayo yung sarili natin doon sa gusto ng Panginoon sa buhay natin. So, sabi rito, kailangan, kumbaga, yung focus natin, sabi nga doon, di ba, time, energy, and sincerity. Kumbaga, yun ay parte. Yun yung isa sa mga bagay na kailangan natin i-consider na, kumbaga, para ma-check natin, ma-evaluate natin kung nandun pa tayo sa tamang direction ng pag-serve natin sa Panginoon. Next, ito, basahin natin yung verse. Ito naman sa Daniel 3 verse 18. Sabi dyan, but even if he does not, so yung setting niya is, si Shadrach, Meshach, tsaka si Abednego is about na itapon dun sa blazing furnace. Bakit sila itatapon doon? Ano yung nangyari? Sige nga, review tayo. Ayaw nilang lumuhod dun sa pinagawang rebulto, estatwa ni King Nebuchadnezzar. Kasi ang utos ng hari, hindi daw nababali. Ang sabi ni King, lahat kayo, pag tumunog ng mga instruments na to, signal yan, kailangan nyo lumuhod at mag-worship dun sa ginawa kong Diyos. Eh yung tatlo makulit, matigas. Sabi nila, hindi sila sumunod, hindi sila nag-bow down dun sa wino-worship ng mga tao. So napansin sila, syempre. So kaya ngayon, dinala sila ng mga soldiers at dinarap dun sa king at sinumbong, itong tatlong to, matitigas ang ulo. Hindi sila sumusunod doon sa inutos mo, king. So, anong utos ng king? Itapon doon sa blazing furnace. So, ito na yung scenario. Sabi dyan, but even if he does not, we want you to know, your majesty, that we will not serve your gods or worship the image of gold you have set up. Sabi niya, iligtas man kami ng Panginoon namin, sinasamba namin dyan sa apoy or hindi pa rin magbabago yung stand nila at never nilang i-worship yung idols na ginawa para sambahin. So tayo pa kaya nating sabihin yan? Halimbawa, ang choice mo lang, pugon o sasamba ka doon sa Diyos na ginawa nila. Kaya nating manindigan kagaya ng ginawa ni Shadrach, ni Meshach at saka ni Abednego. Kasi silang tatlo, alam nila yung salita ng Lord na dapat ang Diyos lang yung sasambahin. Walang iba kasi nga jealous yung Panginoon. Kailangan siya lang yung dapat sambahin. So sa tingin nyo, sige, i-reflect nyo lang sa sarili nyo, Lord, paano na nga kung nandun na ako sa time na yung moment of truth, na either mabubuhay ako pag sinamba ko to, or mamamatay ako kasi sinasamba kita. Kaya ba natin, sa tingin natin, na magdesisyon ng time na yon? Na parang life and death. So doon natin malalaman kung hanggang saan yung pinagkakakanta natin na ikaw lang talaga, Lord, mahal na mahal kita, I love you, Lord. Minsan kasi marami tayong salitang magaganda na minsan hanggang salita lang, pero pag yung gagawin na ang hirap, kasi totoo naman napakahirap din talaga. Kasi nga, dito pa tayo sa state na to na corrupt pa, di ba?
Pero yun nga, nare-remind tayo ng Lord na what if dumating yung time na yun, that you will face that situation. Ano kaya yung magiging response natin? So sabi dito, most of the time we felt unsure, but we have to remind ourselves of His promise and carry on. So syempre, pag ganun nandun ka na sa life and death, totoo nga ba si Lord? Ako nga, hindi naman baka saan ako pumunta after. Diba? Parang nakakaramdam tayo ng doubt. Kumbaga, dun sa lakad natin, sa paglilingkod natin sa Panginoon, totoo naman yun. Minsan, nag-iisip tayo na tama ba yung ginagawa ko every Friday? Tama ba yung tinatakbo ng buhay ko? Na nag-uubos ako ng time sa paglilingkod sa Panginoon? Nagiging busy ako? At minsan, nakakalimutan ko na yung sarili ko. Pero sabi nga, kailangan i-remind natin yung sarili natin na nasa tama tayong daan once na yung ginagawa natin ay para sa Panginoon. Amen po ba? Tapikan mo yung katabi mo, nakakatulog na. Sabihin mo, kapatid, sure ka ba talaga sa ginagawa mo? Anong sagot? Nagpapahis, pupunas pa yata ng tumulog. Okay, so susunod, basahin natin. Sabi dyan, serving God requires trust. Yan, hindi lang basta serve. Kailangan din ng trust. Kagaya, balik na naman tayo sa example ko. Binigyan tayo ng task ni KPF na, Elder, kami sasalita sa ganitong petsa. Ay tayo dyan. So, kung wala tayong trust sa Panginoon, serve lang tayo ng serve. Pagka parang walang direksyon. So, kailangan, once na nag-serve tayo, isipin natin na kaya tayo nagsaserve, hindi dahil sa lakas natin. Tama o mali? Malakas ba kayo sa sarili nyo lang? Hindi, di ba? Yung mga sayaw na ginagawa nyo, yung pagpapakanta na yan, yung pagsasalita, hindi naman natin yan nagagawa sa sarili nating strength. Bakit? Kasi nga, nananahan tayo sa pangako ng Panginoon na once na sumunod tayo sa Kanya, He will provide. Siya yung kikilos on our behalf. Okay, so basahin natin. Ito na yung nangyari kay Shadrach, Meshach, at Abednego. Then Nebuchadnezzar said, "Praise be to the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who has sent His angel and rescued His servants. They trusted in Him and defied the king's command and were willing to give up their lives rather than serve or worship any God except their own God." So ano uli nangyari? So natuloy, itinapon sila sa blazing furnace. At ang nangyari doon, mas pinaigting pa nung hari yung init. Ilang times? 7, 8, 9? 7 times. Kumbaga sobrang init, pugon na nga yan, mas pinainit pa. Kaya yung mga soldiers na nagdala sa kanila doon sa pugon, ano nangyari? Namatay. Sila lang yung naghatid, hindi sila pumasok. Pero yung init siguro from afar, hindi nila kinaya at sila ay namatay. Ganun, kainit yung pugon. Pero ano nangyari kina Shadrach, Meshach, at Abednego? Natupok pa sila ng apoy? Or any part ng kanilang body, sila? For example, ganito yung suot nila. Pero hindi pa scientific nila. Walang nasunog na kahit ano. Paglabas nila doon sa blazing furnaces, nga nakita ni King, bakit parang 4 na sila doon? Sino yung kasama nila? So parang, di ba? Tapos parang nagsasayaw, parang wala nangyayari sa kanila. So pinalabas sila, tinawag sila, at ano yung naging response ni King Nebuchadnezzar? Naniwala siya at nanampalataya siya doon sa Diyos na sinasamba ni Shadrach, Meshach, at Abednego. Sabi niya, totoo yung sinasamba nyo. Totoo yung pinapaniwalaan nyo. Tama kayo na yung ginawa kong Diyos ay hindi papantay sa Diyos na nagligtas sa inyo. Biruin mo, hindi sila nasunog. Try nga natin mamaya. Okay, sabi dito, serving God is not an easy road. I will provide. Sabi ng Panginoon, hindi mo kailangang i-worry yan, hindi mo kailangang isipin yan. Basta ang isipin mo ngayon, mag-serve ka sa Panginoon, gawin mo yan ng buong puso, akong bahala sa trabaho mo, akong bahala sa finances mo, akong bahala sa pamilya mo. Amen? Amen. Kumbaga, doon lang yung focus mo, yung mga nasa gilid na yan, ang Lord yung kikilos para dyan. Kaya nga sabi niya, maging focus ka lang sa akin. Ako yung bahala sa iyo. At ang nagsalita niyan, sino? Diyos ng mga Diyos at hari ng mahari na sinasamba natin, hindi yung nanay mo. Hindi yung boss mo, hindi yung katabi mo. Ang nagsalita niyan, Diyos. At pangako niya sa bawat isa, once na mag-serve ka sa akin faithfully, with all your heart and with all your soul, tingnan mo kung ano mangyari sa buhay mo. Siguro ngayon hindi pa natin na-experience yung mga bagay na to. Kasi nga, siguro hindi pa rin natin binibigay yung buong puso natin sa Panginoon. Tama ako, mali? Kasi pangako ng Lord yan once na gawin mo, hindi pwede hindi tutugon yung Panginoon. Kasi pangako niya yan, Diyos yan. Kailanman hindi siya nangako ng hindi niya ginawa. Diba? Maaring yung katabi mo nangako sa iyo, hindi niya tinupad. Yes. Posible yun. Sorry.
Pero, pag ang Diyos ang nangako, asahan mo yan. Kaya nga, bigay mo muna yung dapat mo ibigay sa Panginoon, then, saka ka mag-expect. Diba? Hindi mo pwedeng nag-expect ka na nga ng something, hindi mo pa nga binibigay yung sarili mo sa Lord. Diba? Tama ba o mali? Tama or tama? Amen. So, yun yung promise ng Panginoon. At panghawakan natin yan palagi. Lalo, kapag nararamdaman natin yung pagod, yung mga problema sa paglilingkod natin sa Lord, yan lang yung balikan natin palagi. Okay, next. Malapit na po tayong matapos. Gisingin nyo na yung mga katabi nyo. Okay, sabi dyan, life is not just about being successful. Yan nga yung minsan mga kinalulungkot ko eh. Sabi ko, Lord, bakit hindi ba ako naging successful sa buhay? Bakit hindi ba ako nakatapos ng pag-aaral? Siguro hindi ito yung trabaho ko ngayon. Siguro isa ako sa mga managers and boss. Ganun yung isa pumapasok sa isip ko. Pero looking back, pag tinitingnan ko yung mga ginawa ng Lord sa akin, pinaranas siya sa akin, sa buhay ko, sa pamilya ko, iniisip ko na hindi naman yun yung importante. Na nandun ka sa, alam mo yun, sa top na yun. Hindi yun yung importante. Importante kung nasan yung puso mo sa harapan ng Panginoon. Sabi dyan na susunod, it is not about our career and our financial status. So hindi yan tungkol sa trabahong napakagandang trabaho na meron ka. Yes, may maganda kang trabaho, ikaw ang boss, ikaw ang nasusunod, maganda yung sweldo mo, may sasakyan ka, bahay and everything. Pero kung meron tayong pagkukulang sa paglilingkod sa Panginoon, hindi mo pa rin matatawag na successful yung buhay mo. Kasi na-miss mo yung mas importante. Susunod, it was never about us. Kagaya ng sabi sa Panginoon, but this life is all about Him. So yung trabaho natin, it's not about us. Yung buhay natin, it's not about us, but the Lord. So the question is, ito na. Gusto ko, pag binasa nyo sa isip nyo, i-reflect nyo sa sarili nyo yung tanong. Okay? Sabi dyan, what are we doing to honor God with our life? Ngayon, sa kinaupuan mo ngayon, isipin mo nga sa sarili mo, sa trabaho mo, sa pamilya mo, sa friends mo, sa church, what are you doing to honor God with your life? Na-honor mo ba yung Panginoon sa buhay mo? Ngayon, habang nakaupo ka, nabibigyan mo ba siya ng paglilingkod, ng buong puso? Naibibigay mo ba yung time mo, yung energy mo, yung effort mo sa Panginoon? Sa 24 hours na meron tayo sa isang araw, mga ilang oras doon o minuto yung nabibigay natin sa Panginoon. Sige nga, mag-reflect tayo sa sarili natin at alam ko kayo lang din yung makakasagot niyan. So, meron akong isang picture dito. Napakasimple. Puso, di ba? Puso. Ang tanong dyan, where am I? So, isipin natin, gusto ko maging focus kayo lahat dito, eyes on the screen. Gusto ko evaluate natin yung sarili natin. So, yung labas ng square, naisip ko pwede palang circle, pero square kasi yung nagawa ko. So, yung labas ng square, sabihin niyan, wala ka pang ginagawa para i-honor yung Panginoon sa buhay mo. Kumbaga, sa buhay mo ngayon, masasabi mong, sige, sumusunod ako, minamahal ko siya, pero wala pa akong ginagawa on my part para paglingkuran yung Panginoon. So, nasa labas ka pa ng square. And then, hindi, naglilingkod naman na ako, kapatid. So, dito ka na sa loob ng square. Siguro andun sa sulok, pero malayo ka pa dun sa naglilingkod ng buong puso. So, sa tingin nyo, kung i-evaluate nyo yung sarili nyo, nasan kayo dyan sa parte na yan ng drawing? Nandyan pa kayo sa labas? Nandun na kayo sa loob ng square, naglilingkod na kayo, pero hindi pa sapat sa tingin nyo para sa Panginoon? Or nandun na kayo sa loob ng puso na kung saan, hindi kapatid, nabibigay ko na talaga lahat, ito na yung lahat ko, ito na yung best ko. So, sige nga, yuko tayong lahat, and just tingnan lang natin yung sarili natin before God. Nasaan nga ba ako doon sa tatlong place na yun? Am I serving the Lord enough? Am I serving the Lord with all my heart already? Or andun pa ako doon sa pabanjing-banjing na pagsaserve sa Panginoon? Basta kung ano lang yung free time na meron ako. Tanging ang Diyos lang at saka ikaw yung makakasagot niya. Amen? Sige, pwede na kayong mumulat. And I pray na itong mga words na ito ng Panginoon, yung paalala ng Lord na ito sa atin, hindi siya mawalang saysay lang. Kumbaga, sikapin natin talaga na mag-reflect tayo sa sarili natin kung nasa na nga ba yung paglilingkod natin sa Panginoon. Ito yung isang nadaanan ko lang sa Facebook. Kaya ang Facebook meron pong magandang benefit yan. Hindi ko tinetipend. Kumbaga, nasa sa paggagamit po natin yan.
pwede tayong maglingkod sa Lord, hindi ko dinedepend yung Facebook o kung ano man, pwede tayong maglingkod sa Lord kahit sa anong platform, kahit yung Facebook pwede gamitin ng Lord yan. So, depende yan sa kung ano yung nilalaman natin sa Facebook, kung ano yung nakukuha natin sa Facebook. Ito yung isang magandang benefit. Kasi, habang nagpa-browse ako, nag-rest ako sa paggagawa ng message kasi parang dudugo na yung utak ko eh. Sabi ko, Lord, break muna. Kain muna ako, tapos nod-nod muna. Basa-basa. Ito yung nakita ko. Salamat dun sa kapatid na nag-post. Kasi talagang naging malaking part siya dun sa... Kumbaga siya yung nag-mark na ito na talaga yung message. Kumbaga ito yung confirmation. Sabay-sabay nga po natin basahin. 1, 2, 3. Only one life will soon be past. Only what's done for Christ will last. Sabay-sabay, parang wala kayong buhay eh. Yung may energy tsaka may passion. 1, 2, 3. Only one life will soon be past. Only what's done for Christ will last. Wow. Itong buhay na to, itong career, napakaganda na meron ako. Lahat yan, pag namatay ako, wala din yan. Hindi kayo madadala sa hukay. Pero anong sabi sa huli? Only what's done for Christ will last. So, meron na ba akong nagawa para sa Lord, sa buhay ko? Na pag namatay ako ngayon, meron akong naiipon at pag-akit ko sa langit, masasabi ng Lord na, ang dami mong accomplishments ah. Or akit ka sa langit na, anyari, anong ginawa ko sa earth? Nagpakasaya ka lang doon sa mga earthly things. Pero wala kang ginawa para sa akin. So, hindi ka pwede dito, doon ka sa baba. Diba? Only what's done for Christ will last. Si city stud ko ay isang British missionary. So, kung mga gusto pong mag-research noon at hanapin siya. At yun nga, kumbaga nung nabasa ko yan, nadaanan ko yan sa Facebook, talagang sabi ko na Lord, ito yung message talaga na, kumbaga confirmation ng message mo na sabi mo sa akin. So, sana, nag-prayer ko lang sa Lord, kagaya nga habang kinakanta natin yung mga songs kanina, sobra talaga akong natatouch kasi nga, it's all about serving the Lord. Kung talagang inawin nyo yun na nagmumula sa puso nyo, for sure na paiyak kayo kahit paano, kagaya ko. Lalo na nga nung kinanta yung serving you for all eternity. Yes, hindi natin maaaring na-enjoy yung mga bagay na na-enjoy nila. Pero yung mga ginagawa natin ngayon, ito yung mga bagay na will last forever, for eternity. Ito yung mga bagay na mas importante. Akala natin yun yung importante, yung mga bagay na nasa labas. Yung yaman ng mundo, yung magagarang buhay at lahat-lahat. Pero hindi yan yung importante. Once na nawala itong mundong to, pag inunaw ito ng Lord, lahat yan wala. Bali, wala ang lahat ng bagay. Pero sabi nga, only what's done for Christ will last. As I end, let us focus on doing things which will matter in eternity. Kung wala yung buhay natin sa focus na yun, at ang mga focus natin ngayon ay yung mga alalahanin ng buhay, yung pamilya natin and everyday, gusto ko na i-refocus natin yung sarili natin. Sabi nga doon, mag-focus tayo on things which will matter in eternity. Doon tayo mag-invest ng maraming bagay, ng maraming panahon, ng maraming time. Remember that everything will pass away. But not the things we did for His kingdom. Lahat yan, ipapass away. Pero lahat ng ginawa mo para sa Panginoon, it will stay. And it will stay, and it will stay. Let us choose to serve Him now. Ngayon na. Diba sabi nga nung awit, make me a servant today. Kung wala ka pang ginagawang paglilingkod sa Panginoon, ito na yung chance mo. Binibigyan ka ng chance sa Panginoon. God is calling you. Bigay mo yung buhay mo sa akin. Huwag mo sayangin sa mga bagay na hindi importante. Google mo yung panahon mo sa akin. You can serve Him now. Yung simpleng pag-ayos ng upuan, yung simpleng pagdating ng maaga, ang pagbati sa mga kapatid natin, you are serving the Lord already. Kumbaga, palalim ng palalim, pataas ng pataas yung level niyan, pero do something for the Lord. Then you can say, Lord, magsa-start ako sa maliit na bagay na to. And then, sa lakas na ibibigay mo sa akin, unti-unti kong ibibigay sa'yo. Kasi hindi mo naman kaya ibigay lahat on one time. Pero hanggang hindi tayo nagsa-start, hanggang walang desire sa puso natin na i-serve ang Panginoon, hindi tayo pupunta doon sa gusto nating puntahan. At hindi tayo makakapunta doon sa nais ng Panginoon para sa buhay natin. Let us choose to serve Him now and serve Him wholeheartedly.